March 21 nakaranas ng lagnat si Macabebe Mayor Bobong Flores. March 22 nang sumailalim siya sa RT-PCR test at dito na nga nakumpirmang positibo siya sa COVID-19. Ayon sa 78-year-old na alkalde, tanging mild symptoms ang kanyang nararamdaman subalit malakas naman umano ang kanyang pangangatawan. As of now, okay naman ako. Hindi naman ako nangihina. Dahil hindi naman masyadong grabe na aking COVID. Negatibo naman sa isinagawang RT-PCR test ang nasa 10 close contacts ng alkalde na mula sa municipal office. Subalit bago pa makaranas ng sintomas ang alkalde, dumalo pa ito sa isang meeting sa Camp Oliva sa City of San Fernando, Pampanga noong March 18. Anya, wala naman umanong nagpositibo sa coronavirus sa kanyang mga nakasalamuhang alkalde. Ikaw, hindi ko naman alam. Naawa ko doon. Dahil nagpunta ko doon Friday, yung mga kasama ko na yung natin, wala namang naawa. Pinangunahan niya rin ang ilang kasal at meetings noong March 19. Kaya naman pinayuhan na rin na mag 14-day isolation ang mga nakasalamuhan ni Flores noong mga panahong hiyon. Sa latest COVID-19 bulletin ng Macabebe, 137 na ang kumpirmadong kaso sa bayan, kung saan si Mayor Flores ang pinakahuling naitalang kaso. Rainiel Pawid, CLTV News.